we are here at our project implementation for SMT in partnership with Arrupe Office of Social Formation. We're here at MIEDECO, Malabog, Paquibato District, Davao City, in which my BS Marketing PA class will implement their project. So I'm coming home to you. Ihatag ng mga Partners, institutions. Lahat sila. Na-premyo, grabe yung premyo. Kamay sa legit sa daw. Kamay sa legit. Ang plan ko, tapos siya para mapapalis siya ang dyan natin. Gusto natin iwan na high quality. Ang premyo na to. This week? Wala